Tumataya ako sa kapuspalad kong buhay. Mahirap kami pero hindi kami magnanakaw. Kung gayon, hayaan ng Diyos at ang alferes na magpasya. Sumama ka sa amin! Sandali, Sabi mo ko totoo. Tama na sa'yo. Alam mo na mo siya. That was an intense episode. Hey guys, the name is Jasper, and welcome back to another reaction video. Today is episode 10. Oh, shit. Episode 20. Episode 20 na ngayon ng Clara Ibarra. Unfortunately, hindi ko nabasa yung mga comments nyo from the previous episode, which is episode 19. Kaya ngayon, babasahin natin. Let's just see kung ano yung mga pinagsusulat nyo bago natin panoorin yung episode 20. Right? So, magsimula muna tayo sa, well, okay. Sinulat ni Megumi. I always say this almost with every episode. The cinematography of the show is so good. Not to mention the good panning shots and good use of shadow play are very excellent. Exactly, especially dun sa scene kung na kung saan namatay si Crispin. I really do hope they will win awards with this. Okay, sige. Tayo natin pumusta. Yeah, feeling ko at least manonominate ang Maria Clara Ibarra pagdating sa award. Hindi ko alam kung ano yung mga hindi ako nanonood ng mga award shows sa Pilipinas eh. So I have no idea, but at least 2 awards nakikita ko. 2. Kasi hindi ko alam yung iba pang mga categories sa mga awards na yun. Yeah, anyways, I think mananalo sa ng awards and nominations. I can see that happening. And if there's a pattern, if ever yung GMA drama, they also got awards from their previous works. Yeah, I can see na they're also going to get one here in Maria Clara Ibarra. I also want to repeat, I hate Padre Padre Salvaje, okay? The most intriguing Father Musmus Ginamus, my blood keeps boiling just remembering what they did. Yeah, I really can't fathom what they are thinking. They are supposed to be men anointed by God. Yeah, I mean, kaya sabi ko ng beses yung mga praile dati in the past, they are very brutal. Ginagamit lang nila yung kanilang power para basically, sakupin ng Pilipinas. Sinakop tayo ng mga Espanyol gamit yung religion. And also just now realize that Nolly had a very sad family. Yeah. Like they didn't have a father figure. So I really can't wait for the next. Yeah, I think that's a good observation about it. Kung isipin mo din ng Nolly Mitangere ay also about family. And then we can see it when you compare it to Cly's life, in her life at sa pamilya niya. Yeah. Parehong madulungkot yung mga pamilya ng mga to, and yeah, you can see that mirroring between the modern world and the past world, right? Which is a very common theme na nangyayari dito sa show na to. Na, after 100, diba? After 100 years, kung ano nangyari sa Pilipinas noon, nangyari pa sa Pilipinas ngayon. Whether it comes to politics and whether it comes to societal things related to society, right? The form of racism is still a thing. And family drama that is still happening. So Tomony Blue Archer, hi Jasper, for me that scene really got me when they showed Crispin food slowly becoming still that scene. Yeah, I think you don't have to do a lot of outdoor shots. I think you don't have to show his entire body. The fact na ipakita mo na yung paa niya not moving anymore, that's more than enough to tell that Crispin's body is already, it's now turning cold. Fed says, napaka
heartbreaking po ng episode na to. Grabe yung suffering nila Crispin at Basilio. Yep, you are right. And okay, some people are crying. Okay, this is interesting. It is evident that Clive at a moment when just to divert the tragic scene that will happen to the two kids. Yeah. I think the part na I think that was 2 episodes ago, yung nakita natin na si Sisay nagpakita para humingi ng tulong kina Maria, kina Kalay, pati at Ibarra, pero nagkasakit nga hinimatay nga si Kalay. I think that was a very apparent na through that event kung saan hinamatay si Clay, that was the thing na talagang tutuloy yung kung ano mangyari sa libro na it can only get worse from here, 'di ba? And yeah, I think that was very apparent na napansin ko yun on that episode. I'm not sure if na-mention ko yun sa inyo, pero yeah, just like I said, we can just trust the writers on what they are doing. Some of you already said na mangyayari talaga yung hindi nila babaguhin yung story, sabi ng mga cast na ganun. Yeah, hindi niyo babaguhin ng story, pero there are some slight changes na nangyari na kung titignan mo yung entirety story ng Nori Mitangere, you can it will feel a little bit different kasi you now have the context of Clay, pati yung involvement niya sa story na to, it will be different compared to reading the books straight and then watching the show na kung saan na involved si Clay. It will feel different because of, just like I said, because of the context. The context na si Clay ay at least may maliit na influence sa buong story na to, even though they are trying to tell the story from point A to point B. And yeah, man, hopefully I can read all of your comments. Feeling ko sa Kristan Mayor po talagang magnanakaw. Yung ba yung sa Kristan Mayor, yung namamalo? Sinura po ito ni Mikaaw. Siguro yung nawala talaga ang salapin ni kay Padre Sabi agad na Crispin dahil nakita siya ng bata. Yeah. You know what? I think you're right. Kaya galit na galit yung kay Crispin na okay. Theory ko din yun na yung Sacristan Mayor din na nagnakaw. Pero the fact na baka ang nakakita ay si Crispin. Okay, interesting. I think you're right. I think I can see where you're coming from, Mika. I think you're right. And yeah, if I got time, mabasahin ko yung mga comments mo yung kagawa ko ng Maria Clara at Ibarra after show. Pero right now, let us just watch this episode right here. 3, 2, 1. Tama sa Kristan Mayor nga. Okay, Mika, I think na-confirm na nakita ka ni Crispin yung Sorry, I think this scene right here, when pinapanood ko siya, I was too focused on the emotions, kung ano yung nangyayari, the fact na baka mamatay na si Crispin. Hindi ko narinig kung ano yung sinabi ni Crispin mismo, kung ano yung sinabi ni Crispin sa Clara, kaya yeah, okay. You see, minsan kailangan natin manood ng episode twice para mag-catch natin lahat. Pero yeah, okay, that's my fault from my part. Hindi ko man po mawari ang ibig sabihin ng panaginip ni Basilio. Pero kinutuban ho ako. Kaya ho binalak ko agad na magtungo po agad sa simbahan ngayong araw upang magpaliwanag sa kanila at kunin si Crispin. Ang Crisostomo, matutulungan niyo ba kami? Sa abot ng aking makakaya, Alexisa. Maaari ka naming samahan ni Binibining Clay sa simbahan. Salamat ho, Don Crisostomo. Hindi, wag na po. Wag na po kayong sumama sa amin. Ako na lang pong sasama kay Ate Sisa para sunduin si Crispin sa simbahan.
Samahan nyo na lang po si Basilio pa uwi at intayin nyo na lang pong umuwi si Ate Sisa doon. Binibini, kaya ko ba yung inutusan? Ay, hindi. What the hell? Hindi. Nakikiusap po ako. Ayoko po kasi mapahama kayo ulit sa kura ng simbahan. Kaya mas mabuting maghiwalay na lang muna tayo. Huwag naman. Maghiwalay po tayo ng paraan ng pagtulong sa kanila. Maraming salamat po, Binibining Clyde. Don Ibarra. Anak ko, asahan mong uuwi ako dito kasama ang iyong kapatid. Kaya hintayin mo kami sa ating tahanan, na. Bueno, magkita-kita na lamang tayo mamayang tanghali. Adios, amigas. Adios, mi amigas. Padre, parang awa nyo na. Mag-ingat. Tingin ang aming kahilingan. Uulan ng multa. Dahil sa magkapatid. Magsiuwi na kayo. Vamos, Clarita. Kailangan pa natin maghanda para sa tita para El Alberto con Crisostomo. Sí, tía. Magsiuwi na kayo. Buenos días, padre. Ayan na naman. Senyorita Maria Clara. Padre, Balita ko ho ay may iniinda raw ho kayong sakit. Si. Ngunit tila gumaganda ang aking pakiramdam, lalo na at nakikita ko ang iyong mukha. Nasaan na nga ho pala yung mga sakristan? Sina Basilio at Crispin? Ang mga pequeños ladrones. Oh, Diyos mio, kaawaan niyo sila. Tila lumulubahan na naman ang aking pakiramdam. Padre, kailangan nyo na pong magpahinga. Adios, senyora, senyorita. Lo siento. Dios os bendiga. Vamos. Es verdad? Yung mga bata na gusto mo ampunin ay mga magnanakaw pala. Ay, Diyos niyo. Fake news. Paumanhin, andi, ngunit kami ay nagmamadali. May ihahatid lang po akong sulat, isang imbitasyon mula sa aking kinakapatid. Galing kay Maria Clara. Isang tanghalian mamaya, isama ang aking pinsan. Yung pinsan niyo raw ho, ikaw po ba yun, Binibini? Oo. Oo, magpinsan nga kami. Wala nang iba. No, Tara na, Ate Sisa. And then, pakisabi na lamang sa inyong senyorita na hindi kami makakarating sa tanghalian. Gayong meron kaming mahalagang tungkulin na kailangan asikasuhin ngayon. Pero ano man ang mangyari, dadalaw pa rin ako sa kanilang bahay mamaya pagkatapos. Mauna na kami. Siguradong iikutan naman ng puwet ng padre sa ibabalita ko sa kanya. Yung nga pala yung yung nga pala yung spy. Magandang araw ho. May dala ho akong bagong pitas na gulay para ho sa kumbento. May sakit ang praile. Iwan mo na lang ang mga yan at makakaalis na kayo. Nasaan po si Crispin? Sino ka ba? Wala ba sa inyong bahay? Ibig pa ba niyong ipagkaila? Si Basilio lamang po umuwi kagabi. Naiwan daw po dito si Crispin. Naiwan nga. Pero matapos ay tumakas din. Tumakas? Dali, niloloko mo ako eh. Pwede bang sabihin mo na lang kung anong ginawa ng pari niyo kay Crispin? Wow, on the spot talaga. Mag-ipon ka ng lakas, nang sa gayon ay may sigla kang salubungin ng iyong kapatid at ina sa kanilang pagbalik.
Pagaling ko po, senyor. Iiwanan ko na po ang pagsasakistan. At ako na po ang magpapasto na inyong mga baka at kalabaw. Bakit? Kaya mo na ba ang mga ganong gawain? Kahit ano po pong ipagawa niyo sa akin. Kaya ko po. Pangakap ko po maging utusan na isang mabuting senyor. Kaway-kaway sa mga book readers dyan. Bakit mo naman papangarapin na maging utusan? Hayaan mo. Paggaling mo, aasahan ko ang muling paglapit mo sa akin. Ngunit hindi kita dadalhin dito sa bukid. Ipapasok kita doon sa eskwelang ipatatayo ko. Kahit nagsispin na lang po ang mag-aaral, mas matalino po iyon sa akin. Gagalingan ko na lang po sa trabaho dito. Baka matustusan ko po pag-aaral ng Crispin dito. Tama. Gusto maging doktor siya. Hindi ba't ang gandang pangarap nun, senyor? Pero mas maganda kung sabay kayong mag-aaral ng iyong kapatid. Alam mo bang sa eskwela ay mabibigyan ka ng kaalaman para matupad ang lahat ng mga pangarap mo? Totoo po. Sa lawak ay maaaring isama si inay sa pangarap ko. Kami tatlo na Crispin. Masagana at malaya. Kahit di nakasama si ama, lagi naman siyang wala. Sasaktan lang kami nun. Pangako ko sa iyo, Basilio, tutulungan kitang mapalawak at maabot ang mga pangarap mo. Basta't mag-aaral ka lang at magiging mabuti sa pamilya at kapwa. Kung gayon po, Senyor Ibarra, buong buhay kong tatanawin ang inyong mabuting loob. Imagine mo, ganyan ka batang Makasalanan bata. ng pakatang mo, Binibini. Ang walang galang, hindi ka ang kausap ko. At kung magkakampi kayong dalawa, pwede bang galing-galingan nyo naman sa pagsisinungaling? Paano naman nataka si Crispin? Saan pupunta yun? Nagsasabi Sabagay. kami ng totoo. Eh bago pa nga raw tumakas yung Crispin, nagnakaw pa raw ng napakaraming bagay. Nagpakalayo-layo na siguro. Kung hindi nyo tinatago. Hindi ko yun magagawa ng anak ko. Hindi ko yun magagawa ni Crispin. Ayun daw ang sabi ng kuka. Ano siya? Sinungaling? Pinapunta pa nga ako ng kuka kaninang madaling araw sa kwartel para ipagbigay alam sa mga gwardiya sibil. Malamang, nandun na siya sa Oh my bahay God. niyo para dakpin ang mga anak mo. Ginagamit yung power. Salvi. Manahon ka at baka marinig mo tayo. Vamos, imbestigar la casa. Walang tao rito. Senyor, naroon po ba aking inay? Kung ayaw niyo sumunod, malalagot kayo sa mga kura at alperes. Wala talagang tao dito. Wala. Oh shit. Nasa paligid lang mga yan. Walang naiiwang tao sa dampa. Sige na, suyurin yung mga paligid. No, mahirap pa involved dito sa Ibarra kasi may rivalry sila ni Kasama Salvi. naman ni Ibarra si Basilio eh, kaya sigurado kung hindi niya hayaang may mangyari masama sa anak niyo. No, wala na nga si Crispin. Hindi pwede mawala sa akin si Basilio. Sandali lang. Basilio, anak! May Basilio! Hindi po ako. Anong gagawin si Ben? Ayoko pa makulong. Hindi, anak. Hindi papayag ang nanay na makulong ka, ha? Nasaan si Ibarra? Tinakasan ko po ang mabuting senyor. At baka madamay pa siya. Kailangan ko na pong umalis at baka madami ko rin po kayo. Ay, anak, hindi ka pwede umalis. Hindi pwede iwan ang nanay. Dito ka lang. Pero delikado po. At baka kung ano rin gawin nila sa inyo. Mas mainam na munang ganito. Anak, dito ka lang. Huwag mo iiwan ang nanay, ha?
Palamigin lang natin ang mga mata nila. Tapos uuwi tayo sa ating dampa. Kahit anong mangyari, magsasama-sama tayo ng kapatid mong si Crispin at uuwi tayo sa ating dampa, ha? Sawi mo ng nanay, ha? Hindi po. Okay ko. Magtatago sila rito. Nagtago. Doon. Anak, bilisan mo. Anak, bilis, anak. Diyan sa likod ng puno. May hindi na pumakit dyan ah. Pinabingan. Ang lalaki ng puno dyan, no? By the way, isang kaya yan sa Pilipinas? Bitin. At anong ginagawa ng isang binibini na tulad mo dito sa lugar na to? Ano pa nga ba ang ginagawa ko dito sa damuhan? Ano nga ba? Namamasyal ka lang. Ay, tae ba yun? Nakakahiyaman kong sabihin. Pero masama po kasi ang lagay ng tiyan ko ngayong araw na to. Kaya hindi ko po napigilang Umire. Binibini, may tatanong lamang ako. Kung meron kang nakitang batang lalaki na tumatakbo dito sa lugar na to, habang ikaw ay nagkukuhan. Nagkakuhan. Bata? Ay opo, parang may nakita po ako naglakad banda doon kasi nakita kong gumalaw po yung damo eh. Opo, banda roon po. Opo. Maraming salamat. Walang anuman. Oh my God, nice job, Clay. Thank you, Lord. Muntik na ako doon Ate Sisa, ayos lang po ba kayo? Maraming salamat sa'yo. Maraming salamat. Nasaan si Basilio? Oh my God, Basilio, ba't ka ba alis ng alis? Basilio, anak! Sa suot yung batang yun! Basilio! Basilio, anak! Ate Sisa! Asan na yung batang? Ate Sisa, huminahon I mean, po kayo! Nagustong lumayo ni Basilio eh. Make sense. Wala pang tanghali pero parang ang haba na ng araw na ito. Por favor, pwedeng hatiran mo kami ng pamatid uhaw. Ay. Ano ba yung mga ID lace na suot-suot nila? Ano ba yun? Parang picture ba yun ng ano? Ng Mama Mary? Andeng. Senyora, Nagyan Clarita, sila. matagumpay kong naipadala ang imbitasyon kay Don Crisostomo. Nasilayan ko pa ang pinsan niya. Siya nga. De verdad? Subalit hindi nakatugon ng maayos ang Ginoo dahil may mahalaga daw silang paroroonan ng pinsan. Kasama pa nga nila yung isa sa magkapatid na sakristan. Pati na rin ang ina nila. Yun yung magkapatid na magnanakaw. Tia, hindi pa napapatunayan yan. Tama. Pero tama bang narinig ko, Andeng? Kasama ni Crisostomo ang kanyang pinsan sa kanyang panaroonan? Yun ang nakita ko. Ano naman ang wangis niya? Maganda ba? Tia, maganda po, senyora. Mistisa po. lalo tuloy akong nasabik na makilala ang magandang pinsan ni Crisostomo. Okay. Huwag kayong mag-alala, wala naman na po yung mga gwardya eh. Baka mamaya umuwi na rin po si Basilio. Di po ba yun ang bilin niyo sa kanya? Hindi pwede mo wala yung anak ko. Basilio! Asan ang anak ko? Basilio! Ate Sisa, tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa akin. Tibayan mo ang loob mo. Huwag kang mawawala ng pag-asa, ha? Huwag kang mag-alala. Uuwi ang anak mo. Uuwi ang mga anak mo.
Di ba yun ang usapan nyo? Magkikita kayo sa dapa. Sabi ni Basilio kahit anong mangyari. Magkikita kami ng mga anak ko. Uuwi kami sa dampa. Mahawakan ko yung ang anak ko. Basilio. Correct, ate. Kaya tara na po, umuwi na po tayo. May iba po ba kayong alam na daan pa uwi? Kasama ko yung mga anak ko. Basilio. Oh my God. Wala na. Ang lala. Ay. Mabuti. At may saysay naman pala ang paghihintay namin. Oh, shit. Kalma lang. Sino sa inyo ang ina ng mga magnanakaw? Hindi magnanakaw ang mga anak ko! Walang pagkukubli na ikaw. Bueno, magsabi ka ng totoo. Kung hindi, gagapos ka namin sa punong yon at babarilin. Agad-agad? Sandali lang naman. Nasaan ang mga anak mo? Mga Ginoo, hindi ko na alam. Yun ang totoo. Nasaan ang salaping dinala sa iyo ng iyong mga anak? Ano salapi? Wala akong binibigay na salapi sa akin ng mga anak ko. Batid kong hinahangad mo mas. Nasaan ang salapi? Tama niyo po ako. Ano sabi mo ako totoo? Tama na siya. Alam mo, tama mo siya. Mga Ginoo, napakahirap po namin. Wala po kaming ginto o kahit na ano ari-arian na may pagmamalaki. Lumabas rin. Mahirap kayo. Kaya nagnakaw ang mga anak mo. Hindi magnanakaw ang mga anak ko. Kahit gutom. Sanay kami sa gutom. Tinataya ako sa kapuspalad kong buhay. Mahirap kami pero hindi kami magnanakaw. Kung gayon, hayaan ng Diyos at ang alferes na magpasya. Sumama ka sa amin! Sandali. Sabi po ako na totoo, mga naniwala po kayo sa akin. Hindi nyo pwedeng gawin yan. Hindi nyo pwedeng gawin yan. Wala naman kayong ebidensya. Ni wala kayong warrant of arrest. Anong sinasabi ng babaeng ito? Binibini, kami ay napag-utusan lamang. Umuwi ka na para hindi ka madamay. Kapag hindi ka ba kusang sumunod, ipapagapos ka namin. Pahirap kang paslupa ka! Oh, shit. Paslupa pala! Oh my God. Huwag kang makialam ba? Bariling ka. Walang respeto! Bastos! Ha! Manahimik ka nga! Kanina pa ako tikog na tikog sa'yo. So, natutuwa lang ako kay Clay. Pumas ka, kapwa Pilipino ang dapat pinoprotektahan mo. Pero ano? Kapwa Pilipino, babae, sinasaktan mo? Ilalaglag mo ang kababayan mo dahil nagpapabudol ka sa mga nag-aari-harian sa bayang to? Igapos ang babaeng yan! Sandali! Itawan niyo ako! Pahingi ng tawad, Pilipino. Oh, shit. Lumisan ka na lang dapat kanina. Tawan niyo ako! Wow. Kayong dalawa, namumuro na kayo sa akin, ha? This is clearly an abuse. This is harassment! Wala bang vowsy dito? Ha? Bawal bastos law? Safe Spaces Act? This is a violation of women's rights, of human rights! Ayaw mo, ha? Tama na! Oh my God, putang na binutol. Next episode. Miss Clay? Clay ang ngalan ng iyong pinsan na kailanman ay hindi mo nabanggit sa akin? Oh my God, naghahara na pa to. Patawarin niyo po ako, Padre, pagkat ako'y magkakasala. Por qué?
Mayroon pang isang paraan para makauwi ka sa atin nang hindi mo tinatapos ang kwento. Sa ikatlong gabi, magkakaroon ng pambihirang eclipse o buwan ng dugo. Okay. That was an intense episode. Okay. Kudos kay Binibining Andrea Torres ba? Pangalan niya. Ang daming Andrea Torres dito. Sino? Siguro ito, no? Siya ba to? Maria Sisa. Yeah. Okay. Narinig ko na yung pangalan niya dati. Pero 100% hindi ko siya kilala. This is my first time seeing her. Like, this is the first project kung saan siya involved, kung saan nakikita ko yung performance niya. Kudos. Wow, that was... Even from the very start of the episode, talagang down na ako sa character niya bilang si Sisa. While, she's been in the previous episodes before, right? It was this episode kung saan talagang na-highlight at naipakita ni Binibining Andrea Torres yung kanyang range pagdating sa acting. And wow, yung mukha niya, ito lang masasabi ko, para siyang si Emilia Clarke, yung gumanap na Daenerys Targaryen sa Game of Thrones. Napaka-expressive ng mukha niya. And I think that helps a lot para makita din natin kung ano yung pumapasok sa isip ni Sisa. Hindi lang emosyon yung nakikita, hindi lang emosyon na nakikita ko sa niya, pero yung kung ano yung kung ano yung psychology ni Sisa habang nangyayari itong lahat ng ito. And a lot of stuff happened in just a few hours involving Sisa. Not only that there's a chance na namatay si Crispin, mapatay na si Crispin dito. Pero di pa naniniwala. Siyempre sila na patay na si Crispin. Pero hearing the fact na nagnakaw yung dalawa niyang anak, yung anak naman niya, he's trying to find solutions, and ang solution niya ay lumayo sa kanyang nanay para hindi madaming kanyang nanay. Na-involve siya sa it. Kailangan niya makipag-away sa dalawang gwardiya civil. And, that's a lot of things that happen in just a few span of hours. And it kind of makes sense kung bakit I think on the next episode talagang nabaliw na siya ng sobra-sobra. Because that's a lot for a person to handle, right? It's like, para sa mga taong napunta sa ganong sitwasyon, or it all takes just one bad day. Just one bad day, and then you can now be a completely different person. And while hindi pa natin nakikita yung full-blown season na nakikita na alam natin na parang baliw and something like that, may nakikita natin yung hints na papunta na siya sa ganong sitwasyon na yun. And it's sad, right? I think what's great about this episode ay pinapakita ng episode na to sa atin kung gaano ka-helpless ng sambayan ng Pilipino in a time like this.
especially when isa kang bata at isa kang babae, right? Parang talagang wala kang power at all. And then, gaya nga ng sabi ni Clay, wala pang mga rights. Like, basic human rights, right? Basic human rights para sa mga tao na to. Kaya, kapag sinabi ng police, sinabi ng Guardia Civil na sumama ka sa nara, kailangan mong sumama. Kasi you don't have any other choice. That's why I like I hate this era of the Philippines sa history natin kasi syempre madaming namatay, madaming naabuso. Pero it's interesting to see and in at a time like this kung paano, kasi it's very dystopian, right? Whenever I think about Philippines under the Spanish influence, under the Spanish colonialism, it always reminds me a lot of, let's say, parang the Hunger Games. Hindi ko pa napapanood yung The Hunger Games, pero I do know na that that series it's all about a dystopian world kung saan laging namumuno yung government, yung authoritarian. Laging kawawa ka whenever there's security forces around you. Kapag hulihin ka, then basically that means that you might be already a dead person kinabukasan. It also reminds me a lot of my favorite video game of all time, which is Half-Life, the Half-Life series, especially Half-Life 2. Yeah, dystopian usually relates to like something na futuristic, right? Pero this thing happened in the past. Imagine all of those Filipinos who had to endure that kind of treatment under the Spanish rule. And, kung tutuusin, we are very lucky. Even though wala pa rin tiwala sa justice system ng Pilipinas, madami pa rin, it's still very unfair. But we are in a way better situation compared to what our ancestors were facing during Rizal's time. So again, amazing performance to Binibining Andrea Torres. She was very well casted. Like, she is truly the highlight of this episode. I also want to give kudos to Barbie Fortes, kasi that last scene, when she tried to fight off the gorgeous civils, that is a huge turning point para sa character niya, right? Kasi that's the entire purpose of kung bakit napunta si Clay sa mundong ito, kung bakit siya dinala ng professor sa mundong ito, hindi dahil para try niyang ayusin yung mga problema sa story na to or makipag-interact sa mga non-imitangere characters, pero to show na how important to learn about Philippine history, how important it is to serve our countrymen. Kasi kasi parang lumalabas kasi na okay, nursing nursing student si Clay. So why not share her talents sa buong mundo to the rest of the world? Hayaan niyo siyang mga ibang bansa, okay? Pero on the other side of that argument is that bakit ka pa may ibang bansa kung saan yung community na talagang nangangailangan ng tulong mo ay nasa kung nasaan ka ngayon, right?
Yung ibang mga bansa, they already have Filipino nurses out there. They already have like the best equipments, stuff like that. Pilipinas, man, we are always hearing news about, kulang tayo sa mga guro and kulang din ba tayo sa mga nurses? Probably. Pero, the Philippines is basically like a factory of nurses. Whenever a nurse graduates, mga ibang bansa sila, to get that. Because it's easier to earn money there. And, pwedeng padala sa Pilipinas. Pero still, madaming mga Pilipino dito naghihirap. Madaming nangangailangan. So why not, use your skills and talent para i-serve yung mga Pilipinos, 'di ba? Pero you can't also blame the nurses who go to different countries kasi at the same time, mababang sweldo ng mga nurses dito. They are still struggling. They have to deal with everyday problems like commuting, yung transportation, mga ganong mga bills and stuff like that, which is something na the government should find solutions. It's just crazy na yung mismong gobyerno natin ay they are in denial na we don't have a transportation problem. And it's just, we still have a long way as as a as a country bago natin bago tayo makapunta sa life na where we, ano ba yung masasabi ko? Nalilimutan ko yun. Basically, I just wanted to say na the Filipino people deserves more, right? Filipino people should never settle for kung ano yung dinadaranas ninyo ngayon. I'm lucky enough na wala ako sa Pilipinas, so I don't have to deal with the transportation and all of those other stuff. Well, I have my own other issues here. The people here have their own other issues relating to also the local government and stuff. Pero deserve ng mga Pilipino to live good lives and to not deal with traffic and to not deal with kailangan pumila ng napakatagal para lang makapunta sa work at makauwi. Right? And once na-fix natin yung mga ganung problema natin, then we'll see the nurses staying here and other Filipinos staying in the country. Kasi that's like basic rights na kailangan na lang. Wow, napunta na ako sa ibang topic all the way. Pero, yeah, I just wanted to get that thing out. Right? Filipinos deserve more. Yeah, we need to vote. Try to vote smart sa next election. Okay, so what else? Let's talk about each scenes right here. Again, Andrea Torres. Well done. I'm looking forward to seeing more of you in the next episode. Same thing with you, Barbie Forteza. But actually, I think that's the entirety of this episode right here. I mean, what else can I talk about it other than be very satisfied with what I have seen? And I just love the fact na si Clay as a character is, I think her character since episode 1 was already fully realized, diba? She's already this strong woman na willing
to step over para kalabanin yung mga bigger authority, right? Nandito si Clay para iserve niya yung mga nangangailangan. Just like what nurses had to do. You can really see in her character na she's a very good, I think, public servant. Parang ganun, yeah, parang ganun yata yun. Tama ba yung wording ko about doon? Pero, nakikita ko dito sa Clay na to, this is also the same Clay na lumalaban doon sa stepfather niya na nabubugbog sa nanay niya. Right? Mismo. This is the same person but, just in a different situation, just in a different context, different era. And, oh God, I just love the Clay character. They really did. Not only you can feel, not only that you can really, tawag dito, ano may tawag doon? Talagang napamahal na ako sa character na to. Napamahal na ako. I don't want anybody else messing with her. Kasi, she's the main character here. And that's important. Importante na yung main character mo dapat ay someone na kung saan ka very very invested in. And may pakialam ka dapat sa character na yun. And the Clay character is that character. So, I just love the fact that this scene right here really improves her character way more, way up there. And yeah, I think for the meantime, yun na lang muna. Yun na muna pwede natin pag-usapan. Humahaba na yung video. Pupunta na tayo sa isang oras. Pero yeah, that's my reaction to this episode. What do you guys think? And I'll see you guys in the next week for the next set of episodes. Take care, you guys, and goodbye.